So, what up mga guys, mga kasolito. So, Zephrox Moto here, signing in, okay. Good morning sa inyo. So, ngayong araw is may gagawin na naman tayong kababalaghan kay Shaki. May nasilip lang akong maliit na butas or minor issue lang naman. Siyempre, wag nating hayaan yung minor maging major, di ba? Ayun nga, bali papakialaman na naman natin si Shaki. Ayan, kinontak ko na naman si Pinsan. So, shoutout ulit, Marda Mechanic. Baka naman namumuro na ako sa'yo. Bali, kinontak ko siya na ayusin namin. Then, ayun, share ko na rin. Bali, yung nakita ko kasing minor issue ni Shaki ngayon is yung yung front shock niya. Okay? Ano meron sa front shock? Ano siya? Sobrang lambot. Then, nung nakita ko is may tagas. Or should I say, moist lang. So, iba kasi yung tagas sa moist. Pero, almost the same lang sila. Pag sinabi mo kasing tagas, masyadong malakas eh. Pag sinabi mong moist, yung paunti-unti lang ba, pero doon na rin pupunta yun. So, doon na rin pupunta yun. Kaya syempre kailangan nating agapan, okay? Syempre nagtanong-tanong ako kung anong aftermarket na pwedeng i-replace. Bali, ang hinala ko dito na sira is yung fork seal niya. Diba? So yun lang naman pag may tagas sa shock. Then ayun, nagtanong-tanong ako sa page, sa Facebook. Then ayun, may sumagot naman. So shoutout kay kay boss Noel Bobis. So ayan, sagot niya yung katanungan ko kung ano yung aftermarket na pwedeng i-replace sa fork seal ni CBR 150 version 2. Bali, nasabi niya sa akin is pang Supremo. So Honda TMX Supremo. So ayan, kaya maraming salamat boss Bobis. So malaking tulong kasi nagtanong ako sa mismong Honda kung magkano yung price or kung magkano yung fork seal ni CBR 150. So lang naman, mura lang naman, nagkakahalaga lang naman na 600 pesos. isa pa lang yun Alam mo naman tayo, kailangan lagi budget meal, di ba? Pag mga riders na ganyan, budget meal lang yan. Kaya yun, nagtanong ko kung anong pwedeng i-replace. So yun nga, nasagot naman yung tanong ko, kaya maraming salamat. Ito naman is nakahanap naman ako ng so yun nga, kakabili ko lang, nakahanap ako ng pang Supremo TMX. So shoutout kay Boss Toledo. So meron siya. Ito is nagkakahalaga lang naman na 70 pesos isa. Okay, so ang laki ng difference, di ba? Siyempre, kailangan mo munang magtanong bago ka bumili, or mag-canvas ka muna para hindi yung biglang bili ka ng bili. Siyempre, sa panahon ngayon, kailangan natin ng pera, budget. So kaya kailangan marunong tayo mag-budget. Kaya ayun, papakita ko sa inyo kung paano namin kinalikot, pinakaialamanan na naman si Shaki ni Marmar. So ayan, pinaka magaling kong mekaniko sa lahat ng bagay. So isa pa pala, problema ko is wala akong paddock stand. Kaya sinabi ko rin kay Marmal na kung paano natin tatanggalin yung gulong sa harapan or yung shock sa harapan kung wala tayong paddock stand, walang center stand. So bahala na daw siya. So tingnan natin kung ano yung i-replace niya or kung paano yung gagawin. Boy convert yun napakagaling sa lahat ng bagay. So kaya napapabilib ako nun Kaya shoutout Marmar. So maraming salamat. So ayan, pakita ko na lang sa inyo. So wait nyo na lang. So
Bali, nakita nyo naman kung paano namin inayos ni Mard the Mechanic yung front shock ni Shaki. Then isa pala, napansin nyo, pinakita rin namin doon kung paano namin nilowered. Okay, so simple lang naman mag-lower. Mas gusto ko kasi sports type. Talaga alam mo yun, parang nakapasubsub talaga ako. Okay, siya, sa pakiramdam ko, since binahe ko mula kanina sa bahay hanggang dito, siya, nakakangawit, literal, totally. Pero okay lang kasi madalang ko naman gamitin tong motor na to. Every weekend ko lang siya nagagamit, every time na magra-rides lang ako. Okay, si Blaby pa rin yung ginagamit ko pagka pumapasok ako. Okay, so nakita nyo naman is napakagaling nung pinsan ko, di ba? Kitang-kita nyo naman kung paano niya ginawa ng paraan kahit walang center stand. Malupet. Woo! Kaya kaya talagang solid yun solid na solid ako dyan. So ayun, maraming salamat Marmar sa sa pag-ayos na naman sa aking motor. Thank you so much. Bibigyan ko lang kayo ng naging itsura ni Shaki ngayon. Ayan, pasok natin in 5, 4, 3, 2, 1. Ayun, shoutout tayo. Shoutout ko si Pops JL Kawaling. Isa na naman nating kasolido. So inad ako sa Facebook account ko, which is hindi ko na siya kasi ginagamit. Kasi nga yung Facebook page na ginagamit ko ngayon, doon na ako nag-update. Pero still may mga nag-a-add pa rin sa akin. Siguro dahil magkamukha ng ng page name din, Facebook name. Shoutout sa'yo. So keep on supporting. Overwhelmed. Kahit pa isa-isa kayo, maraming salamat. Ayun, again, magpapasalamat ulit ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Kahit na paunti-unti lang yan, okay lang yan. Ang mahalaga, solid. Mahalaga solid tayo dito, kaya sasamahan natin na to. Mahalaga, nakakapag-share ako sa inyo, nakakatulong ako sa inyo. Yun nga, katulad nung sinabi ni Pops JL, laking tulong daw kasi nga sniper user din siya. Then naghahanap siya ng motovlogger about sa sniper MX135. So kaya yun, papasalamat siya sa akin. So welcome sa'yo Pops. Siguro short content lang ulit. Laging short content pero haba-haba ng video. Basta ang lagi kong sinasabi, always remember this: ride safe, peace. So Zaprox Motomote signing out. Okay, woo! So may pupuntahan lang tayo dito. Maraming salamat. Bye bye.